guys! Welcome to my channel, Affordable Recipes. So for today, bibigyan ko kayo ulit ng isang negosyo idea. Isa sa mga paborito nating Pinoy street food, ang sweet corn with cheese. Sa dulo ng video na to, ipapakita namin yung costing. Kaya naman, don't forget to subscribe and hit the notification bell pag nagustuhan niyo yung video natin. Very easy lang yung paggawa nito and very affordable. So, ano pang hinihintay natin? Let's start! So guys, ito yung mga kailangan natin. Siyempre una, kailangan natin ng corn. So if in case, nakabili kayo ng kagaya nito, fresh frozen sweet corn. So ang gagawin na lang natin dito, papakuluan na lang natin siya in a minute. Okay? So this is 200 grams, 22 pesos. Okay? So gagamit tayo ngayon ng 2 peraso nito. Next is the cheese powder. So ito 17 pesos lang ito. This is 200 grams as well. And then, last one is margarine. Siyempre, any margarine naman will do. May mga nabibilang 5 pesos nga na margarine sa labas lang. So, kung ano yung available sa bahay nyo, pwede nyo nang gamitin. Okay? Pero ito, since ito yung available dito sa amin, ito na yung binili ko. So, this is 20 to 25 pesos. Okay, so ito na yung water natin. Ilalagay na natin yung ating sweet corn. Okay? So, if in case, again, you got a fresh corn kernel just like this, we will just boil it for a minute. But if you bought a raw corn, you just have to cook it and fill it. Okay, so ngayon na kumukulo na siya, pwede na natin patayin yung apoy. Okay, so after kumulo ng ating corn, ito na siya. Hindi ko na sineparate yung corn and yung water para pag sinali natin siya dito at makita ng customer, mukha siyang marami na agad. Okay? Then, lalagyan natin siya ng cheese powder sa taas. And then, lalagyan natin siya ng konting sugar. And then, margarine. And then, since may margarine sa taas, lagyan nyo pa siya ng konting water para matunaw yung margarine. Ito yung nagbibigay ng lasa dun sa ating sabaw. Dun siya. So, gawa pa tayo ng isa. Lagyan natin ng cheese powder sa ibabaw. Lagyan natin ng konting sugar and margarine sa taas. So, haluin natin. Tikman na natin siya. Tignan natin ang ating gawang sweet corn. Sarap. Talagang paborito namin kainin ito ng mga classmates ko ng college dun sa labas ng school namin. Mas bukod sa mura siya, ang sarap niya, tapos mainit pa. Okay, so alam ko yung ganitong size ngayon, binibenta siya ng 15 to 20 pesos. So, nakagawa tayo ng 6. So, 15 times 6. Ilan yun? 90 pesos. So, ngayon, yung puhunan lang natin dito, since wala pa sa 1.8, konting-konti lang ng cheese powder yung nagamit natin, diba? Tapos, konti lang din ng margarine, konti lang din ng sugar. So, wala pang 50 pesos yung magipuhunan natin dito sa 6 na sweet corn to. Okay? So, para mas makamura kayo, syempre, dapat bumili kayo ng sweet corn sa palengke. Yung raw, yung hilaw pa, tapos lulutuin mo. Okay?
So, papakita namin yung costing sa dulo ng video na to. Again guys, kung like nyo yung video natin ngayon, please give me a thumbs up. And then don't forget to subscribe and hit the notification bell on my channel. And kung may suggestion kayo, just comment it below. Na gusto nyong lutuin natin or gawin natin sa YouTube na to, just comment it below.